Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ang grade 6 ng Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na namang maagham na alas 3 sa ating lahat. Narito muli ako, si Tutor Doms, upang samahan kayo at gabayan sa pag-aaral sa araw na ito. So tayo ngayon ay nasa grade 6, quarter 4, week 4. Tara na! So ang quarter 4, grade 4 natin, quarter 4, week 4 natin ay ang motions of the earth. So at the end of our tutorial, you will be able to differentiate between rotation and revolution of the Earth. So let's start with this game. So meron tayong nakikita umiikot na mundo. So choose the letter of the best answer found inside the rotating Earth. So let's start. First question. Based on our previous lesson ng nakaraang Monday, what are the seasons present in the Philippines? Is it A, summer and winter? B, is it autumn and spring? Or C, is it wet and dry? What are the seasons present in the Philippines? So kung naalala niyo yung lesson natin last Monday, diniscuss ko yung lessons natin all about the seasons. 2 seasons happened in the Philippines. Is it summer and winter, autumn and spring, and wet and dry? So let's see sa ating mga participants kung ano ang kanilang common answer.
Okay, so sabi ni Chi Kawele, Franchel Kawele, watching from Hagonoy East Central School. Hello, so sabi niya C daw, wet and dry. Let's see kung tama. Yes, it's C, wet and dry. Second question, what do you call a period of the year that is usually characterized by a particular kind of weather? What do you call a period of the year that is usually characterized by a particular kind of weather? Katulad ng weather natin sa Pilipinas, is it A, weather, B, season, or C, prevailing wind? Okay, so tingnan natin ha. What do you call a period of the year that is usually characterized by a particular kind of weather? Is it A, weather, B, season, or C, prevailing wind? So watching si Francine Nicole Divina from Muñoz, Nueva Ecija. Hello, Francine. Ang sabi niya, it's B. Tingnan natin kung B. Yes, correct. B, season. So when we say season, that is the period of the year that is usually characterized by a particular kind of weather. Tawag natin doon is season. Next question. Which of the following is a factor that affects the season in the Philippines? Diba kanina sabi natin, we have two seasons in the Philippines, wet and dry season. So bakit kaya? Bakit wet and dry season lang? Is it A, because of the climate? B, because of the neighbor country, yung mga kapitbahay natin na bansa? Or C, because of the location? Which of the following is a factor that affects the season in the Philippines? Is it A, climate, B, neighbor country, or C, is it the location? So, good afternoon, Catherine Bantige. Hello, Catherine Bantige. So, ang tamang sagot? Marami nagsasabi A daw, climate. So, may nagsasabi ring neighbor country. May nagsasabi ring location. So, let's see. Which of the following is a factor that affects the season in the Philippines? So, kung kayo ay nakinig sa ating last Monday, masasagot natin siya. And the correct answer is the location. So, kung maalala natin, ang Philippines is a little bit north from the equator. So that is the reason why we have only two seasons, wet and dry, because of the location. Yan. Hello, Ace Records. Baka na hello, Ace Records. Okay. Next, a kind of prevailing winds, or also known as the southwest monsoon, where part of the country experience heavy rains. A kind of prevailing wind. So if you remember, yung ating discussion last Monday, there are two prevailing wind. Ito yung tinatawag nating southwest monsoon, where part of the country experience heavy rains. Is it A, amihan, B, typhoon, or C, habagat? A kinds of prevailing wind, also known as the southwest monsoon, na nagbibigay ng konting ulan. Mostly ito ay mainit, tag-init. So ano kaya ito? Is it amihan, typhoon, or habagat? So si Rainier Antonio watching from Hagonoy East Central School, hello. So maraming salamat sa ating mga batang grade 6 na aktibo at nakikinig. Gustong matuto ng Science 6. And the answer for our activity is habagat. So that is southwest monsoon. Okay, next. The wettest month in the country. So, kung maalala natin, diniscuss ko din yung what are the month na mayroon tayong tag-ulan o mostly tag-ulan. So, actually, nagpakita ako ng rain graph, Philippine graph na kung saan mayroong tag-ulan o madalas na ulan sa atin. Anong buwan kaya yun? Is it A, July, August, or September? Or B, January, February, or March? Or C, April, May, or June? Wettest month, yung pinakamaulan na buwan. O yung tinatawag natin siya ngayong La Nina month. Ano kaya yun? Yung La Nina month natin, is it A, July, August, September? B, January, February, March? Or C, April, May, or June? Ayan, so marami ko nakikitang mga iba't ibang sagot. So, ang sabi ni Akisha, hello Akisha, maraming salamat, nandito ka uli. Okay, tsaka si Margox, Francesca, hello din. So, the answer is
July, August, September. So next month, magiging maulan na tayo. So kaya get ready tayo. Okay? So that is July, August, and September. Next question. In what month where the Philippines experience the peak dry season with less rain? Yung pinaka mainit na. So actually, experience lang natin yan. Is it A, April, B, May, or C, June? A. In what month where the Philippines experience the peak of dry season? So ito yung pinaka mainit na month natin, nakaka-experience lang natin this month, yung mga previous month natin. Is it A, April, B, May, and C, June? Okay, so ano kayang month ito? So ang daming umuulan na answer sa ating mga, hello Pamela Ertesa, hello. And the answer is we have, it's April. So kung na-experience ninyo na halos lahat ng tao ay gustong lumabas, kaso hindi pwede kasi nasa pandemic tayo. So April is the peak of dry season. Okay, next. The dry season is influenced by the seasonal wind. Yun yung dalawang season wind. Yung kanina nabanggit ko na yung isa. This time naman we have the northeast monsoon or also known as blank. So ano tawag natin doon sa northeast monsoon? Is it A, amihan, B, typhoon, or C, habagat? O syempre, hindi na pwedeng habagat so that kasi nasagot na natin siya kanina. Is it A, amihan, or B, typhoon? So good afternoon po watching from Butong Elementary School, Cabuyao, Laguna. Si Zumiabiel de la Rosa. Hello from Cabuyao, Laguna. And the answer for northeast monsoon, also known as amihan. Okay, so that is letter A. Next tayo, we have the kind of season where mostly the people in the Philippines planning for their vacation and the outing. O ayan, ito yung buwan kung saan naman tayo nagpaplano for the vacation and the outing. Ano kayang month ito? Is it ano kayang season ito? Is it wet season, dry season, or rainy season? So anong season tayo nagpaplano ng ating bakasyon and the outing? Is it wet season, or B, dry season, or rainy season? So tingnan natin kung ano yung magiging answer. Si Raylay Ole, hello from Cebu City Central School. Maraming salamat. Sabi niya it's B. Siguro nagplano din itong si Raylay ng kanyang vacation. Kaso hindi pa pwede tayo mag-vacation. So, and the answer is dry season. Very good. It's dry season. Congratulations. Okay. So, let us now move on to take a look at this picture. So, I have here a picture. Okay. So, we have here the picture of an earth. So, observe the movement of the earth. Okay. Observe the movement of the earth. So, how does the earth move? So, we're going to have a short discussion for today about the movement of the earth. So, let us continue. Did you know? Yan. So, meron tayong umiikot na earth. The earth moves at the constant speed. So, ibig sabihin daw, mula pa nung nabuo ang solar system, kung ano na ang pag-ikot ng earth natin, yun na siya hanggang ngayon. So, mula nung nabuo siya, di ba maraming theory about the solar system. So, specifically the earth, kung paano siya umikot, okay, hanggang ngayon, ganun pa rin. So, constant siya. Hindi siya nagbabago mula noon hanggang ngayon. So, bakit kaya? So, there are different reasons at malalaman natin today kung bakit hindi siya nagbabago. Until in the susunod na mga years ago, hindi pa rin siya magbabago. Kung ano speed niya, yan pa din siya. So, that is the earth movement. Constant speed. Okay, another thing. Did you know that the earth also moves in a counterclockwise direction? So, pagka-ikot, kung titignan mo ang pag-ikot ng relo natin, tingin tayo sa mga relo natin, yung kamay ng relo. So, pa-counter naman ang ikot ng earth. So, ganun ang ikot ng earth.
pa-counterclockwise. So kung ang ikot ng relo natin, so hanap kayo ng mayroong kamay na relo sa bahay. Dali. Tapos ang daliri niya umiikot siya ng pakanan, pero itong earth pakaliwa. So ganun yung direction ng pag-ikot ng earth natin. Okay? So then the earth moves into ways. So meron daw dalawang klase ng paggalaw ang ating mundo. So, by the way, mundo yun yung ating kung saan tayo naroon na planeta. That is the Earth. Para alam natin lahat. So, hindi ko na-discuss kung all about the Earth kasi na-discuss ko na siya previously, plus na-discuss na rin siya when you are in grade 5. Okay. Now, so first way, of course, is the rotation. Ayan, nakikita nyo, nagro-rotate siya. Sabi natin, the Earth rotates counterclockwise. Yun yung first movement ng Earth rotation. Then the second one, kasi sabi there are two ways the Earth moves. Yung first nga natin is rotation. Then the second one is it's revolution. Ayan. So meron na siyang partner, yung sun. So ang tawag dyan, yan, umiikot si Earth. Yung Earth, ang tawag sa pag-ikot niya is revolution. So, good afternoon, si Francis Ray Panerio from San Roque Central School, District of Davao City. Hello, Francis, from Davao City, grade 6, batang grade 6. Okay, so that is revolution. So, first is the rotation, then second one is the revolution. So, yan yung dalawang paraan o dalawang paggalaw ng ating mundo sa solar system. Okay, so we will start with rotation. So what is a rotation? So when we say rotation in different definition, this is a circular movement of an object. So sa ating illustration, yung object na tinutukoy doon is the Earth. So yan yung Earth natin. Then, around a center. So, may center yung iniikutan niya. Ang tawag sa Earth naman natin, ang tawag dun sa iniikutan niya is the axis. So, mamaya malalaman natin how the Earth rotates. So, basta pag sinabi natin rotation, based on the definition, this is a circular movement of an object. So, yung object natin or illustration natin is the Earth around the center. And then, yung center natin is the axis. So, let's find out the rotation of the Earth, or what we call the Earth's rotation. Okay, yan. So, the movement of the Earth on its axis is called rotation. Okay. So, ang tawag natin sa pag-ikot ng mundo sa kanyang axis ay tinatawag na rotation. So, merong axis o yung parang imaginary line kung saan umiikot yung ating mundo. So, hindi siya arrow, hindi rin siya yung literal na line. Imaginary lang siya. So, parang ano lang siya, magnetic form na hindi siya pwedeng maalis doon sa axis na yon. So, doon lang siya iikot. Hindi siya pwedeng parang bola kung saan-saan siya iikot. Hindi. Doon lang siya sa axis niya. So, ito yung reason kung bakit yung Earth, constant yung kanyang speed ng pag-ikot. Kasi doon lang siya umiikot sa axis niya. So, bawal siyang umikot sa axis ng Jupiter, bawal siya umikot sa axis ng iba pang planeta. Yung axis lang ng Earth. So, tawag sa kanya is rotation. So, when we say rotation, the movement of the Earth on its axis, rotation ang tawag. Okay. Another thing about the Earth's rotation. So, the Earth's rotation has an axis. So, when we say axis, this is the imaginary line passing through the center of the Earth. So, kung mapapansin natin yung inside the Earth, so, imaginary lang siya, magnetic form lang siya, na kung saan hindi siya pwedeng umalis doon sa axis na yon habang umiikot siya. So, yun yung axis na tinatawag natin. So, imaginary line lang siya, hindi nakikita ng mata, even the different instruments. So, that is axis. So, doon umiikot yung Earth natin. Okay, yung planet natin. So, galing, di ba? Ang galing ng creation ni God sa pag-ikot ng
Kaya mapapansin ninyo, ang normal na paggalaw natin sa ating planet natin, that is because of the axis. Hindi siya tumatalbog-talbog, hindi siya lumilipat-lipat, doon lang siya umiikot. That is because of the axis. Okay? Next, so for that axis, we have the pole na tinatawag, yung reference point sa taas. So kaya mapapansin ninyo, meron tayong tinatawag na North Pole or yung mga bansang makikita sa North Pole, and then we have yung lower part naman niya is the South Pole. So we have here the North Pole and the South Pole. Of course, siyempre tatanungin natin mga bata sa isip natin, yung Philippines kaya saan? O di ba naalala niyo na diniscuss ko sa inyo, yung Philippines matatagpuan siya sa equator ng North Part Equator o nasa taas na bahagi ng equator yung Philippines. Pero may mga bansa na nasa North Pole at may mga bansa naman na nasa South Pole. So that is the Earth rotation. So kaya using the axis, yung axis ng Earth ng pag-ikot niya, doon na nakakategorize natin yung pole, yung North, and then the South. Okay? So, nandito rin na aktibong nakikinig si Liza Manalang. Hello, Chutodong. Hello, Liza from Agone East. Maraming salamat, Liza. Okay. Now, so what are the characteristics of the Earth's rotation? Okay. Mga characteristics na. Una, of course, the direction. So, ano ba ang direction ng pag-ikot ng Earth natin? So, katandaan natin, yung direction is from west to east. Mula sa kaliwang bahagi papunta sa kanan. So that is the west to east direction. Okay, so nandito din si Briggs Gonzales from Malipampang Elementary School, South District, Bulacan. Hello. Nandito din si Eunice Manyago. Hello, Eunice. Ayan, yung ating mga suking batang grade 6 na gustong-gustong matuto ng Science 6. Maraming salamat. Another thing, characteristics of Earth rotation, ito yung dapat nating tandaan bilang isang batang grade 6. So it rotates, ito yung pinaka-exactong oras ng pag-rotate ng Earth natin. 23 hours, 56 minutes, and 4.2 seconds. Ganun daw yung pag-ikot ng planet natin. Malain mo. Or yung tinatawag nating 24 hours or 1 day. So, alam niyo ba kung ba... Hello, Ma'am MC Tenorio from Kasarinlan, kung saan ako nanggaling. Salamat, Ma'am MC. Makinig tayo, ha? Tikinig si Ma'am MC. Salamat. Okay. That is the reason why we have the day and night. So, because of the rotation of the Earth. So, yun yung dahilan kung bakit tayo mayroong araw at gabi, yung pag-ikot ng planet natin. So, ulitin ko So, tandaan natin mga bata So, ang eksaktong oras ng pag-ikot o yung tagal ng pag-ikot ng Earth is 23 hours, 56 minutes, and 4.2 seconds. So, kung halimbawa, ikaw ay nasa Pilipinas, so, oorasan mo yung pag-ikot niya. So, pag naka-oras na siya ng 23 hours, 56 minutes, and 42 seconds, gagabi na tayo. Ibig sabihin, nasa likod na tayo ng sun. Kaya di ba meron tayong day and night. So, pag day, nakaharap yung Philippines o yung mga bansa sa araw. Pero pag night, nakatalikod na tayo. So, yung makikita natin na gabi, yan yung paligid ng solar system. So, sa gabi natin siya nakikita. Kung ano yung itsura ng labas ng mundo natin. So, yan yun. Yung tuwing gabi. Okay? So, usually, pagkagabi, nakikita natin stars, tsaka si natutulog na moon. Sa gabi natin nakikita. Okay? So, that is the reason why we have the day and night because of rotation. Okay? So, nandito din si Sian Sula. Sian Sula watching from ayan, so active, ang daming mga gustong makibate at gustong makisali sa atin. From Pampanga, San Jose, Pampanga, Sian. Hello, Sian. Nandito rin si Eunice. Hello, Eunice. Okay, so Milo Centeno
So hello Milo Centeno. So that is for day and night. So let's continue. So another characteristics of the Earth rotation, of course, nandito, ayan yung illustration natin. So the Earth is always tilted in the same direction. So when we say tilted, ito yung medyo patabingi. Okay? Alam nyo ba na ang mundo ay medyo nakatabingi ng konti, okay, sa kanyang axis? So ang tawag natin doon, inclination of axis of the Earth. So the Earth is always tilted in the same direction as it moves around the Sun. So medyo nakatabingi siya ng konti habang siya ay umiikot sa Sun or sa solar system. Okay? So that is for characteristics of Earth's rotation. Another one. Yan, illustration natin. So, speed. Ito mahalagang-mahalaga ito. Kunwari, si Kuya Kim ako Alam niyo ba na ang bilis based sa ating na research ng pag-rotate is 1,670 km per hour. So, kada isang oras, so umiikot daw siya ng 1,670 kilometers yung bilis. Okay? So, syempre, hindi natin siya nararamdaman kasi malaki ang Earth. Nararamdaman lang natin siya na, ay, umikot na pala yung Earth or umikot ang Earth because of what? Yes, because of day and night. Yun yung ating palatandaan na umiikot yung planet natin because of the day and night. Okay, so tandaan natin ang 1,670 kilometer per hour. So, kada isang oras, di ba, kung maalala ninyo, 24 hours. Okay? So, ibig sabihin, 24 times na 1,670. So, kung titignan mo siya, mabilis na mabilis. Pero sa atin, hindi natin siya nararamdaman. Nakikita lang natin na umiikot ang mundo because of the day and night. Hello, Samantha Blasi. Good afternoon from Liano Elementary School. Hello, Samantha from Liano. So, Liano is from Caloocan. Hello, Samantha. Salamat sa pakikinig. Ayan. Okay. So, tapos na tayo sa Earth's rotation. We will now proceed to the Earth's revolution. Okay, let's start. Earth's revolution is, ayan, may drawing tayo. So, yung itong orange na to, yan yung sun. Nagre-represent ng sun. And then, of course, mapapansin mo, ito yung Earth, yan yung planet natin. Okay? So, yung planet muna natin ang pinokus ko, hindi ko na pinokus yung ibang planeta na umiikot sa Sun. Kasi baka akala natin, planet Earth lang umiikot sa Sun. Hindi. Lahat ng planeta natin, lahat ng planeta na makikita sa solar system, lahat yung umiikot sa Sun. So, dahil nasa planet Earth tayo, at ito yung ating paboritong planeta, yan, na sana wag masira, dapat alagaan natin itong planeta na yan. Yan. Ang tawag dyan is revolution. Okay. Revolution ang tawag natin dyan. So when we say revolution, this is the movement of the Earth around the Sun. So yan daw yung revolution. Yung paggalaw, pag-ikot ng planetang Earth paligid sa paligid ng araw. Yan. Ito yung araw, yan yung umiikot. So, ang tawag natin sa paggalaw na to, pag-ikot na to sa Sun is revolution. Yung Earth's revolution. Yan. So, another thing, the Earth revolves around the Sun in a counterclockwise direction. So, pa-counterclockwise ang pag-ikot niya. Ayan. Okay, so, mula sa kaliwa, papunta sa kanan. So, ganun yung pag-ikot ng planetang Earth. So, mapapansin niyo din, gumagalaw din yung Earth. Diba? Tawag because of the rotation. So, nag-rotate siya on its axis plus umiikot siya around the Sun. So, ganun ka hiwaga at ganun kagaling mag-create si God ng planeta. At alam niyo ba, the planet Earth is one of the favorite planet ng mga tao. Siyempre, kasi nandito yung mga tao.
dito nilagay ni God yung mga tao, yung mga halaman, yung mga hayop sa planet Earth. Okay. So that is revolution. Hey, Earth's revolution. Ito naman yung tagal ng pag-ikot ng mundo sa araw. So gaano kaya katagal ang pag-ikot ng ating mundo sa araw? Ayan. So it takes the Earth a year. O ibig sabihin, isang taon daw na umiikot ang ating planeta. Okay, so almost 1 year. Or, to be exact, so that is 365 and 1/4 days to revolve around the sun. Okay, so that is for revolution of the Earth. 365 days and 1/4. So meron pang 1/4. So mamaya nalalaman natin may 1/4. So Earth revolution also guide as our calendar. So guide din natin siya na kalendaryo. To keep the calendar sync, the revolution of the Earth has what we call the leap year. So para magtugma yung kalendaryo dun sa pag-ikot ng Earth sa Sun, meron tayong tinatawag na leap year. Leap year is used every 4 years to compensate the excess time. So para ma-eksakto yung pag-ikot ng Earth, sa Sun, so nagkakaroon sila ng tinatawag na leap year sa kalendaryo. Pero talaga 365 days and 1/4 days ay yung kabuuan ng pag-ikot. May ikot niya ng buong-buo yung Sun. Ganun ka tagal umiikot yung Earth, yung planet Earth sa Sun. Okay? So now, let's take a look muna the definition of leap year. So when we say leap year is a year with 366 days. So February 29 is added on the leap year calendar. So every 4 years kasi, ang February nadadagdagan ng 1 day. So that is February 29. So commonly talaga ang February is 128. Para lang magkaroon o matugma lang yung calendar natin dun sa pag-revolve ng planet sa Sun. So ganun ka simple ang pagpapaliwanag doon sa pag-ikot ng mundo sa araw. Ayan. So because of the leap year. So para lang tumugma yung February o yung buong isang taon ng pag-ikot, so naglalagay sila ng leap year. Okay. So let's now have this illustration. So I have here an illustration. Earth's revolve around the Sun. So bakit nga ba o saan nga ba umiikot yung Earth natin? Ayan. So pansinin nyo, meron siyang dinadaanan na kulay na parang bilog. So actually, hindi rin siya line na. So that is only imaginary line. Kung saan lang talaga umiikot. Yes, ang mundo ay umiikot lang siya sa orbit. Ayan. So kaya mapapansin nyo uli, hindi nagbubumbuan ang mga planeta sa solar system because they have their own orbit. May sarili-sarili silang orbit kung saan lang talaga sila pwedeng umikot. So bawal ang maki-crossover. So kailangan kung saang orbit ka lang iikot, doon lang iikot yung part mo. So yung part ng planet natin o kung saan tayo nandun, kung anong planeta tayo nandun, doon lang siya iikot. So yun din yung reason kung bakit constant yung kanyang paggalaw. So hindi siya pwedeng gumalaw sa kabilang orbit, sa orbit ng Mercury, sa orbit ng Venus. Diyan lang siya sa orbit ng Earth. So kaya mapapansin niyo, yan. So mapapansin niyo yung patikot niya, hindi siya pwedeng tumalon-talon sa ibang orbit. Yan. So si Carlo, nandito si Carlo Perez. Hello Carlo Perez from Hagonoy East. Mga batang grade 6 ng Hagonoy East. Kamusta? Ayan. So we have here the orbit of the planet Earth. So alam nyo ba, yan, sa revolution or Earth revolution ay sukat. Hindi habang umiikot yung Earth sa Sun, hindi siya equally lapit or layo. So magkaiba sila depende sa kanyang pagro-rotate. So alam niyo ba meron tayong tinatawag na layo at lapit ng pag-ikot ng planet Earth sa Sun. Ayan, napansin niyo yung first niya, yung malapit na part, tawag doon perihelion. Okay?
Perihelion. So when we say perihelion, this is the nearest part kung saan malapit si Earth sa Sun. So ang sukat niya is 147 million kilometers, yung lapit niya. Perihelion ang tawag. Okay. And then yung isa naman is aphelion, kung saan part na malayo yung Earth. Okay? So alam niyo ba na meron siyang lapit at layo, kung saan siya malapit, kung saan siya malayo, at kung saan siya equal. So yan, aphelion ang tawag naman sa layo. Na may sukat na we have 152 million kilometers. So ganun kalayo yung Earth sa Sun. So may part na malapit siya. Yan, nakikita nyo, umiikot siya. May part naman na malayo. So, yung malapit na part, dito sa part na yan, perihelion. Dito naman, aphelion. Yan. So, kung i-deepen mo pa ang study mo about perihelion and aphelion, malalaman mo yung reason. So, that is only the overview ng lapit at layo ng Earth. So, when we say perihelion, this is the nearest part kung saan siya malapit. Na alam nyo ba na kada isang pag-ikot ay, di ba base nga natin siya sa taon. Okay, so mamaya malalaman natin. Okay, yan muna. So yan yung sukat. So 147 million kilometer. Tapos yung isa 152 million kilometer yung lapit at layo. Yan. So maraming salamat pa rin sa mga batang grade 6. Okay. So ito na. So, perihelion, where the Earth nearest from the Sun. And aphelion, where the Earth farthest from the Sun. Kung saan siya malayo, aphelion. Kung malapit naman, perihelion. Okay. So, that is the reason why we have the season. So, kaya di ba napansin niyo yung Philippines, we have 2 seasons. Dahil yan sa pag-revolve around the Sun. So, pag nandito tayo sa autumn part, doon tayo sa north part ng pag-ikot. So ito yung sun, pag nasa north part, autumn season siya. Pag nasa left side, winter. Sa south side, spring. And the right side is summer. Yan yung reason kung bakit meron tayong different seasons. Or weather, different weather condition. Okay. So number 1 dyan, kung bakit meron tayong 4 seasons. Actually, Pilipinas 2 seasons lang Pero sa ibang bansa, 4 seasons meron sila yung autumn, winter, spring, summer. So, because of the Earth revolution, so yan yung reason kung bakit may iba't iba tayong weather, climate na tinatawag. Okay? Then another thing, dahil nakatilt o nakatabingin konti yung Earth sa kanyang axis, kaya meron tayong 4 seasons. The autumn, winter, summer, and spring. So, yun yung mga seasons natin. So, ngayon, isa-isain natin yung mga seasons na yan using the month na may mga na tinatawag natin o yung buwan. Kung saan nagiging malayo yung mundo sa araw, kung saan nagiging malapit yung mundo sa araw. So, una, pag June, okay, so June siya. Then, pag July, okay, so pag June, nandun part yung Earth. Pag July, dito na siya, sa medyo malayo. Okay, pag August, dyan siya malapit. Yan. So, ganyan. So, mag-start muna tayo sa June, July, August. So, sa June, July, August, meron dyang pangyayari na nagagawa ang ating Earth. Yan. So, pagdating ng June, July, August, sabi dyan, the northern hemisphere is facing the sun, while the southern hemisphere is away from the sun. So, ibig sabihin, so mapapansin niyo yung northern hemisphere, ito siya. Yan, yung kulay yellow. Okay. Yung kulay yellow siya na part. Tapos yung southern hemisphere, yung blue. Okay. Yung blue siya. Ayan. So, medyo tinatapat lang yung word na summer. So, yung summer, nandito sa northern hemisphere. So, ibig sabihin, pag ganyan ang itsura niya, summer yung nasa northern hemisphere. Tapos, winter naman yung nasa southern hemisphere. So, mapapansin niyo, this is the axis, and this is the equator. So, medyo nakatabing konti. So, itong part, yung mga bansa na sakop sa upper part
ng ng planet natin, so that is summer. And then sa winter part, southern hemisphere, yung mga part dito sa ilalim ng equator, yung mga bansa dyan, that is winter season. So every June 21 or 22, the warmest or dry seasons of the year. So pagka sinabi natin summer, this is the warmest or dry season of the year. Tapos pag winter naman, the coldest seasons of the year. Okay. So let's have another illustration. So yung northern hemisphere, yung upper part, and then the southern hemisphere, yung lower part niya, yung mga bansa. Okay. So kung titignan ninyo ang Google, makikita mo yung mga bansang sakop ng northern hemisphere, tsaka yung mga bansang sakop ng southern hemisphere. So kapag ganyang part siya, yung northern hemisphere ay direct to the sunlight. So, nakadirekta siya sa sunlight. Kaya siya summer. Tapos, pag southern hemisphere naman, nasa ilalim siya ng konti, so konti lang yung sunlight na dumarating sa kanya. So, kaya sila winter naman. So, yung mga bansang nasa ilalim, okay, so winter part, yung mga bansang nasa taas, so that is the summer part. Okay. So, pag June 21 or 22, Northern Hemisphere experiences its longest day. So, kapag daw June 21 to 22, mas mahaba daw yung araw. Kasi nakatutok nga naman yung Northern Hemisphere. So, katulad ng bansa Pilipinas, nasa Northern part, Northern Hemisphere tayo. So, pag June 21, this coming June 21 and 22, mag-i-start ng hahaba yung araw. Tapos sa Southern Hemisphere naman experiences shortest daylight. So, konti lang yung araw nila sa bandang baba ng planet Earth every June 21 or 22. So, malapit na, abangan natin na. Okay, next. So, we have here another illustration. Okay, as the Earth moves, summer turns to autumn, and winter turns to spring. So, kaya nagkakaroon tayo ng 4 season. Nag-iiba yung seasons natin kasi nga umiikot yung mundo. Depende sa kanyang posisyon sa sun. So, kaya yung summer nagiging autumn, tapos yung winter nagiging spring. Okay, so let's have another illustration. So, punta naman tayo sa September, October, tsaka November. So, tapos tayo sa June, July, August. During September, October, November, the axis of the Northern Hemisphere and Southern Hemisphere move sideward. So medyo iikot na siya ng konti. Sideward. Therefore, in this period, both hemisphere, yung Northern tsaka yung South, receives not too much or too little energy from the sun. So equal na. Equal na yung pag-absorb ng sunlight tuwing September, October, November. Yung dalawang hemisphere, yung North and the South Hemisphere. Parehas na sila. Kasi nasa middle part sila ng sun. Okay? Next, another illustration. So, handang nakikinig pa rin ang mga batang grade 6 ng Luzon, Visayas, and Mindanao. September 23, o tandaan natin yung mga date na yan, ha? Si Ana Mendoza from HECS. Hello, Ana. O, tandaan natin to, ha? Ana, during September 23, the daytime and nighttime, yung araw at yung gabi, has equal length. O, di kanina, June, July, August, mahaba yung araw, matagal yung gabi. Mabilis yung gabi. Dito naman, equal lang. Equal yung araw at saka yung gabi. Kaya mapapasin ninyo si Kuya Kim at saka sa Channel 7, sino ba itong nagre-report? Lagi niyang sunrise. Sinasabi ang sunrise for this day, ganito. Pag sinabing sunrise, yung pagbukang liwayway ng araw. Pag sunset naman, paglubog ng araw. So, ganun yung sinasabi nila. Ini-inform yung tao. Para alam ng tao kung anong oras gagabi at anong oras naman araw. Okay. So, this time is called autumnal equinox. Autumnal equinox ang tawag kapag parehas yung northern and southern hemisphere ng daytime at saka ng night time. Okay, so yan. Nandito rin, adaktibo rin yun, sabi ni Briggs Gonzales, si Mang Tani, tama. Si Mang Tani sa Channel 7, madalas na sinasabi, the sunrise, ang pagset ng oras o yung paglubog ng araw, saka pagbukang liwayway, sabi ni Mang Tani.
Tapos ganun din si Kuya Kim. So ang paglubog ng araw ay ganitong oras. Alas 6:30 ng gabi o mag-alas 6. Pag naman pagbuka ng araw o pagsikat ng araw ay ganitong oras. Dapat aware tayo doon. So every September, tandaan natin, September 23, particularly, the daytime and nighttime has equal length. So parehas yung haba niya, yung daytime at nighttime. Ang tawag natin doon is autumnal equinox. Okay, so that is for, okay, next. During December, January, and February, magpalapit na tayo sa 10 taon, the North Pole is facing away from the sun, while the South Pole is facing nearest from the sun. So ito napansin niyo, yan. Okay, so binilugang ko yung North Pole part, yan, tsaka yung South Pole part ng mundo o ng planet natin. Sa every December 21, ang itsura ng Earth, planet Earth, medyo malayo na yung North Pole sa sikat ng araw or sa araw. Tapos naman yung South Pole naman na mas malapit sa araw. Yan yung itsura niya. O, pansinin nyo, yung North Pole and the South Pole. Okay. So during this time, the North Hemisphere receives the least amount of sunlight, while the Southern Hemisphere has the greatest amount of sunlight. Dito naman ang may sikat na araw ay yung Southern Hemisphere naman, o yung ilalim na bahagi. Tapos yung Northern Hemisphere naman, konti lang yung nare-receive na sikat ng araw, particularly December 21. Yan. Kaya napapansin niyo, di ba, pag December 21, maiksi yung ating araw. Medyo mga alas 5 pa lang, medyo madilim-dilim na sa Pilipinas. Kasi nasa northern part tayo, di ba? Kaya yung ating sunlight, yung ating araw ay medyo maiksi kumpara sa gabi. Kasi nga, because of this phenomenon na pinapakita natin. Okay? So, ayan, aktibo pa rin ang ating mga batang grade 6 na nagpo-comment. Yes, so, ayan. So, tuloy tayo sa ating, tandaan natin na during this time, the Northern Hemisphere receives the least amount of sunlight. So, ito yung Northern Hemisphere, konti lang yung nare-receive na sunlight. Pero yung Southern Hemisphere, dito nagkakaroon na mas masikat yung araw. Okay? Sa Southern Hemisphere na yan. Okay. So, next. December 21 or 22, Northern Hemisphere will experience winter. So, pagka sinabi natin winter, taglamig. Okay? So, usually ang alam ko lang sa Amerika, yan, mga taglamig na part talaga. Super lamig na umuulan ng yelo. Kaya mapapansin ninyo every winter or Christmas, sobrang lamig talaga sa Amerika. Okay, tapos Southern Hemisphere will have experienced the summer. So yung mga nasa Southern Hemisphere or nasa southern part ng planet natin, summer sa kanila. Pero pagka December, kabilang tayo dito sa Northern Hemisphere, medyo malamig. Okay? So malamig yung part natin. Kasi nga, konti lang yung sunlight na nare-receive natin. So that is the reason na every December sa atin, medyo malamig na nararamdaman natin. Because of this. Okay. Now, from March, April, May, both hemispheres receive equal amount of solar energy. So kung every September, October, tsaka November, equal amount, pagdating naman ng March, April and May, dito sa part nito, equal amount uli yung nare-receive natin na day and night, yung sunlight natin, na day and night. Yung Northern Hemisphere at saka yung Southern Hemisphere. Parang dito rin sa ilalim. Pag nandito siya, that is September, October, November. Pag dito naman, that is March, April, and May. Naiiba lang siya pagdating dito sa December at saka dito sa June. Sa June natin. Ayan. So that is M. Sa spring, nasa north. Okay. So when we say spring, this is the time where the plants grow and bloom. So kung saan yung ating planeta ay yung mga lugar sa ibang part ng planeta o ibang part ng yung mga mundo o yung country sa ibang sa planeta natin, merong tinatawag sila springtime, yung pag-grow ng
ng kanilang mga halaman and pagbo-bloom. Yan. So, springtime ang tawag sa kanila. Ang palatandaan nila doon pag daw nagkakaroon ng bulaklak, yung kanilang mga halaman, sa ibang lugar to sa ibang bansa ito, spring ang tawag sa kanila. Tapos pag autumn naman, ito naman yung paglagas ng mga dahon. So pag daw na-experience nila yung nalalagas yung mga dahon, autumn naman ang tawag. Usually sa Amerika, ganun nangyayari. Kaya meron silang 4 seasons. Okay? So autumn, spring, winter, and summer. Pero tayo, meron lang tayong summer, tsaka rainy season, tag-ulan. Yun lang meron sa Pilipinas. Okay? So, yan. Good afternoon pa rin, Michelle Maherano. Hello, Michelle. Good afternoon sa'yo. Yan. Sabi ni Briggs Gonzalez, pa-shout out po. Hello, Briggs. Aktibong nakikinig si Briggs. Okay. Now, let's have another illustration. During March 21, March 21, the length of day and night is equal. Okay. Parang dun sa autumn equinox. So, length ng day and night is equal. Dito naman, spring equinox. Yan. Spring equinox naman every March 21. So, ito siya. So, spring equinox. Equal kasi yung day and night ng nasa north at saka ng nasa south hemisphere. O yung mga nasa north part ng planet saka yung nasa south part ng planet. Equal yung day and night. Okay. So, ito ngayon yung kabuuan ng diniscuss natin ng pag-revolve o pag-ikot ng planeta sa araw. So, yan yung kabuuan ng kung bakit meron tayong calendar, binabasya natin sa calendar natin. So, pagka July, nandun yung kung saan malayo yung planet. Okay, this coming July, so malayo na tayo sa sa sun. Kaya di ba nakaka-experience tayo ng tag-ulan tuwing July, August, September. Kasi hindi na tayo naiinitan or naiinitan. Tapos pagdating naman ng January doon, malapit tayo doon. So medyo mainit-init na ng konti, mag-start na uminit ng konti. December 21 naman, ito naman yung nagkakaroon ng pag-equal ng araw at ng gabi. Yan. So, hindi pala. Yung araw ay mabilis na tapos mahaba na ang gabi tuwing December 21 sa bansa natin, sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, iba naman sa kanila. Okay? So, pagdating ng February, so winter and summer, yung north part, winter, yung south part, summer. Pagdating ng June, yung north part, spring, yung south part ay autumn. Sa ibang bansa. So, yan yung paggalaw ng Earth sa paligid ng araw. Diba? Napakahiwaga ng paggalaw ng Earth sa paligid ng araw. So, yan ang binubuo ng kalendaryo natin. So, actually, dito binasihan ng mga scientists yung kalendaryo natin sa pag-revolve ng Earth, yung planet Earth sa Sun. Diba? So, napakagaling ng ating mga scientists. Okay. So, we have the summer, we have the autumn, the winter, and the spring. Hey, did you know? Sa ate, 4 seasons do not occur in the Philippines and other places located near the equator. So, hindi masyadong, wala tayong 4 seasons sa yung mga bansa na malapit sa equator. So, alam naman siguro ninyo, di ba na-discuss ko na siya last Monday. So, meron lang tayong 2 season. We have the wet season or the rainy season and the dry season or the summer. Yun lang meron tayo. So, wala tayong winter, wala din tayong autumn. Yan. Kasi hindi naman, wala namang yellow, umuulan na yellow sa atin. Ayan. So, maraming. Still listening and watching po, Pamela Ortiza. Hello, Pamela. Salamat. Ayan. So, now, let's have another game. Let's have a tour. O, yan, mamamasyal tayo. So, sino kaya magiging kasama natin sa pamamasyal? Let's come and join to visit all the favorite country of our friend, Dora. Ayan, tontuwa si Dora. But, we need to answer first the question before we get inside the place. Ayan. So, sama na natin si Dora sa kanyang pamamasyal. Let's start with the first country. Ayun, andun siya. So, tingnan natin, ano ang tanong?
the movement of the Earth on its axis. O, ready tayo uli sa ating pagsagot. Is it A, rotation, B, revolution, or C, orbit? The movement of the Earth on its axis. Is it A, rotation, B, revolution, or C, orbit? O, dali, sagutin natin para makapasok si Dora sa kanyang gustong bansa. So, nag-start tayo sa first. Yes, sabi ni Alfred is A. Tingnan natin kung A. Correct. We have A, rotation. Ayan, ang first niyang pinuntahan is the Statue of Liberty na makikita sa USA. Alam niyo ba ang Statue of Liberty? Ito isang estatwa na kapag ka pumupunta ang ibang mga banyaga o yung mga mamamasyal sa Amerika, ito kagad yung kanilang makikita. Yung Statue of Liberty. Yan. Yan, nandun si Dora. Okay, lipat tayo uli. Saan pumunta si Dora? Ayun, nasa northern small part of the Earth. Saan kaya yan? Mamaya tingnan natin. Question. During December, January, and February, the North Pole is facing away from the Sun, while the South Pole is facing nearest from the Sun. Is it true, false, or maybe? Is it true, false, or maybe? And the answer is true. Ay, na yan. Rizal Monument. Yun, sa Philippines pala siya pangalawang pumunta. Alam naman natin ang Rizal Monument kung saan dyan binaril yung ating bayani. So, ang Rizal Monument ay isang simbolo ng isang Pilipino. So, tayo yan, mga batang grade 6. Okay, next. Pasyal tayo. Pumunta siya doon sa bandang baba na yan. Ano kayang bansa yan? At ano makikita ni Dora? Sagutin muna natin. March, April, and May, only the South Hemisphere receives the equal amount of solar energy. Is it true, false, or maybe? March, April, and May. Only the South Hemisphere lang ba ang nakaka-receive ng solar amount of energy? Is it true, false, or maybe? And the answer is false. Ay, ayan. Christ the Redeemer in Brazil. O ito yung pinakamalaking Christ the Redeemer na makikita sa ibabaw ng bundok ng Brazil. Itong Christ the Redeemer. Isang malaking-malaking estatwa ni Jesus Christ. Okay, so false. Next, punta uli si Dora sa taas na bahagi. Ano kayang bansa yun? Let's see. Ano nakita niya doon? The point in the orbit where the Earth closest to the Sun. It measures 147 million kilometers. Is it hemisphere, aphelion, or perihelion? The point in the orbit where does the Earth closest to the Sun. It measures 147 million kilometers. Hemisphere, aphelion, or perihelion? Commonly, the answer, umuulan ng sagot. And the answer is C. Very good. C. Perihelion. Ayun. Pumunta siya sa China, kung saan nakita niya ang Great Wall of China. O alam niyo ba ang Great Wall of China? Itinayo yan noong panahon pa ng mga dinastiya nila. Ito ay ginamit na pananggalang sa mga mananakop sa kanila. Isang mahabang pader na pananggalang sa mga gera. So yan makikita sa China. Tawag dyan, Great Wall of China. Diyan pumunta si Dora. Okay, next. Ayun, pumunta siya sa taas. Ano kaya nakita niya doon? And let's answer this question. The Earth rotates blank. Specific time. Is it 22 hours, 45 minutes, 4.0 seconds? Or 24 hours, 36 minutes, and 4.4 seconds? Or 23 hours, 56 minutes, and 4.2 seconds? Wow, very good. Aktibo yung mga grade 6. Sabi ni Abby Bautista HB. Okay, so the answer is C. 23 hours, 56 minutes, and 4.2 seconds. Ayan ang napuntahan niya sa Paris. Eiffel Tower in Paris. Isa sa pinakasikat na tore sa buong mundo. Eiffel Tower. Yan, makikita sa Paris. Okay, lipat tayo ulit kay Dora. Saan siya pupunta? Ayun, medyo malapit sa may ating bansa. Ang nakita niya doon, tingnan natin. Sagutan muna natin ito. The date where the daytime and nighttime are equal length. It is also known as the autumnal equinox.
Okay, is it March 21, September 23, or April 26? What date where the daytime and nighttime are equal length, also known as autumnal equinox? Is it March 21, September 23, or April 26? And the answer is September 23. Very good. Ang mga batang grade 6. Very good. At ang nakita ni Dora sa Singapore ay ang Merlion. So alam niyo ba, ang Merlion ng Singapore ay isa sa pinakasikat na statwa ng Singapore na ang ibig sabihin daw ng mer ay dagat. At ang ibig sabihin ng lion, siyempre lion, leon. So dagat na leon sa Singapore. So kaya nagtayo sila dyan ng statwa. Ang tawag sa statwa na yan, Merlion in Singapore. Okay, remember, sabi ni Dora, habang namamasyal tayo, the movement of the Earth on its axis is called rotation. And the movement of the Earth around the Sun is called revolution. So that is our topic for this day. So maraming salamat mga batang grade 6 mula Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat muli ang aking paaralan, Kasarinlan Elementary School, teachers and pupils, grade 6 pupils ng Kasarinlan Elementary School. And of course, ang aking principal, si Ma'am Marites J. Tarago, maraming salamat. Ganon din ang SDO Caloocan. Maraming salamat. God bless, ingat lagi tayo mga batang grade 6 at tatandaan natin, lagi tayong magdadasal. Okay? So muli, ito po si Tutor Doms, ang inyong tagapagturo tuwing alas 3 ng hapon ng Science 6. Bye-bye mga bata! Bye-bye! Ingat! Bye-bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam!